Good morning, guys! It's Michelle V and welcome to our YouTube channel! Willkommen zurück in meinem Kanal! Ayan, good morning! So, for this video, kita nyo guys kung ito pa rin yung suot ko nung nakaraan. Kasi, sinuot ko lang sa tagparit naman kasi yung pag lumalabas, tapos sinuot ko lang ulit siya ng kinagabihan. So, umaga ngayon, pinatulog ko naman siya. Charot. Hindi naman siya parang tinang yung liwanag. Charot. Ay, kilikili. Let's go and let's make coffee. Because I need coffee. Good morning. It's very early in the morning. Ang ganda nitong shorts na to guys. Nabili ng asawa ko sa akin. Saan pala bumili nung namin, bumili pa ako ng another kulay, no? Kasi meron pa daw another kulay. So, ito kasi favorite color ko. So, kaya alam niya. Ganda niya, oh. Parang akala mo talaga na hindi ako mataba. Charot. Kita niyo ba yan? Sa braso. That's me. May braso. Charot. Charot. Hi guys! Ayan, so tapos na ako magkape. Ano pa yung lalamunan ko, diba? Tapos naglinis lang ko dito sa bahay namin. Ayan, so nandito na tayo ngayon nakaupo sa ating trono. Charot. Kung titingnan sa labas is guys, gray. Na parang aaraw. Ganyan. Pero malamig. Umuulan. Ganun. Charot. Kasi ang sabi sa balita, sa weather is uulan nga, ganun. So, yes. And guys, na dito? Tawag ito? Herbs. Ano ba yun? Sa Fall? Ganun, ganun pa, diba? So, yes, nakaupo ako dito kasi I want to share something with you. Charot. With you, which is, you can see in our title, ganyan, na meron tayong good news tsaka bad news. Minsan talaga, yung dalawang yan, talagang charot. Kambal ba yan? Charot. Ayan, so yun. Anong una yung gustong malaman? Yung good news o yung bad news? Charot. Ay, naku po, ayan. Nauna naman ako dito sa bahay, kaya sabi ko, sige, share na natin ito. So, yun. So, I want to share with you first the good news. Kasi, kailangan natin ng good. Diba? Ng mga positibong bagay sa buhay. Ganyan. So, first is, I want to share with you guys my journey here na nung nag-aaral ako. So, yun sa mga nakapanood ng vlog ko, sa nakakilala sa akin, sa Pinas po ako nag-A1 o nag-A1. Doon ako nag-exam. At thankfully talaga, ako ay pinalad at nakapasa. At hanggang sa nakarating ako dito kasi that's one of the requirements for visa applications. If you don't have the A1, posibleng wala kang visa. Ganon. So, yun. Ayan. So, yung pagpasa ko is not by me, but it's
because of the Lord. Ganon. Kasi, ano yun guys, talagang, I never expected yun. Pero pumasa ako at ayun nga. Meron akong vlog dun guys. Meron akong tips na mga sinabi doon. So, panoorin nyo na lang kung gusto nyo panoorin yung mga sa gustong magano. Ayan, so maraming salamat. Ayan. Tapos, dito naman guys, pagdating ko dito is, dumating ako dito last year, August. And today is already October. And I am now 1 year, more than 1 year na nandito. At this year, last February, nag-start akong mag-aral ng A2 hanggang B1. So, nag-start ako ng February last year. Natatapos ako February last year. February ngayong taon at natapos ako ng August. February. Pero kalagitnaan na parang February 21 na yun. February, March, April, May, June, July, August. So, almost 7 months na pag-aaral ng ang language from A2 to B1. Ayan, sa journey kong yun guys is hindi gaano madali kasi mahirap talaga yung language. Kaya lalo na pag-una pa lang sa inyo. Ganun, pagka-una sa inyo yung pauna pa. Bago, hindi unan ba yan? Bago sa inyo. Kasi guys, mahirap naman talaga yung bawat language ng ano. Sabi ko nga doon sa sabi ko, ang hirap, sabi niya. Lahat naman ng language mahirap. Kahit kung sila naman pupunta din sa atin, mahirap din para sa kanila yung Tagalog, mahirap din sa kanila yung Bisaya, kasi iba rin yun sa kanila. So, parang ang din naman, tawag ito, fair enough. Pares lang, gano'n. Parang pares lang. Pagka pumunta sila dyan, gusto nilang mag-aral ng language natin, mahirapan din sila. Parang tayo din, pag pumunta natin dito, di mahirapan din tayo kasi iba yung language din nila. Ganun lang yon. So, pero thankful ako habang, unti-unti ako natututo, ganyan. Na-amaze ako na, naiintindihan ko na ito. Nababasa ko na at naiintindihan ko na yung mga signage, yung mga announcement, ganyan. At pag nag-uusap-usap yung mga tao, naiintindihan ko na. Alam niyo guys, na-amaze ako nung sabi ko, ang galing talaga ni Lord. Alam mo yon. Ayun, so habang tumatagal, nakakaintindi, nakakaunawa, at kaya nang lumabas, kaya nang makipag-usap sa ibang tao, kaya ko nang ganon. So, yes. It's all about my journey. Ganon. So, hindi naging madali, pero habang patagal is naging easy and smooth. Kasi, napapaligiran ka ng mga taong mabait, mga taong magaling mag-encourage, ganyan. Yung talagang mga positibo yung outlook nila sa buhay. Ganyan. Ayan. So, thankful ako doon. At thankful din ako sa teacher ko kasi guys, yung teacher na napunta sa akin, napunta sa amin, na makakasi ko is mabait. As in, mabait, matulungin, lahat na. Ganun na. Parang nanay na namin siya. At ganun din yung kaklase ko, mga mabait din sila, lalong-lalo na yung kaklase ko na Polish. Ayan, kasi parang ate ko na siya. Ganun. Lagi ko siyang katabi. Siya yung katabi ko, lahat. Siya din yung partner ko hanggang pag-exam namin. And I'm so thankful to her kasi napakabait niya. She's very kind and sweet. Ganyan. Talagang kami, lagi kami nag-i-encourage yan. Ganun. At pras kaming may partner na napakabait. Ganyan. Partner na, alam mo yon na laging nag-i-encourage sa amin. Alam mo yon na, ayun lagi namin, pag nag-uusap kami nung aking kaklase na yon, sabi lang, ayun ang natin, na nakakuha tayo ng partner na na mabait, yung tipong malaking tiwala sa atin, na lagi tayong sinasabihan ng mga positive, ganyan, na kaya natin to, kaya niyan, hindi pa man lumalabas yung exam, nagsiselebrate na pagkapasa, ganun. Alam mo yon. So, yes, I'm so thankful din kay Lord kasi binigyan kami ng mabait na partner. Ayan. So, yun guys, exam namin, sa journey ko naman ng exam is hindi ako masyadong nahirapan. Para sa akin is magaan yung flow ng exam. Kumpara doon sa nag-A1 ako sa Pilipinas kasi alam nyo, grabe talaga. Kasi dito siguro dahil nga nag-schooling talaga ako, doon kasi sa Pinas wala, self-study ako, ganon. So, kaya hindi gaano mabigat. Pero, after ng exam, hindi talaga ako nakaramdam ng hindi ako satisfied, at saka hindi ako nag-expect na papasa ako. Hindi ako nag-expect na kung ano man, ganon.
So, hanggang sa lumabas yung result, guys. At ayun yung good news natin. Pumasa ang inyong lingkod. Ayan, pumasa ako, guys. At ayun. I'm so thankful kasi, alam yun, pumasa ako. So, that's my stepping stone. Isa din yun sa mga sign ko. As in, ang lahat ng bagay ay hinihingi ko kay Lord. At talagang inaano ko sa Kanya. Pag para sa akin to, para sa akin to. Pag hindi para sa akin. So, ibig sabihin, meron ka pang ibang mas better na plano, ganyan. Ganun lagi yung ano ko. And I'm so thankful kasi, ayun, pumasa tayo. Talagang, thank you so much, Lord. Ganyan. Thank you so much sa aking husband. Ganyan. At, ayun, nga, ang aking good news. At sa ating bad news naman is, habang nag-aaral pa ako noon, hindi pa ako nag-exam, ganyan, yung asawa ko, naghahanap na siya ng school para sa aking B2. So, nung naghanap na siya ng school, tapos, nung time na yun na kailangan namin pumunta ng school kasi nagpaano na siya, nagpa-appointment na siya, tapos hindi ako available dahil nga ako may pasok ko noon. Siya lang ang pumunta. So, sa pagpunta niya, ina-enroll na pala niya ako. Sabi ko sa kanya, bakit mo naman ako in-enroll? Hindi pa nga ako pumapasa. Paano pag hindi ako pumasa? Ganun sabi niya sa akin. Papasa ka, kaya nga kita in-enroll. O, diba? Ganun yung asawa ko talaga. Ganun talaga siya mag-isip. Hindi siya nag-iisip ng mga ganun. Alam kong papasa ka, kaya nga in-enroll na kita kasi papasa ka. Ganyan sabi niya sa akin. So, ayun. So, hanggang sa nakapag-exam na kami, lumabas na yung aking forgiveness, ayun nga, nakapasa ako, ganyan. I'm so happy. Tapos, looking forward for another level kasi nga, ayun nga, ganun. So, unfortunately, charot, ay na-dissolve yung yung B2 na pinag-enrollan na sa akin ng asawa ko dahil wala masyadong nag-enroll. Siguro nga yung mga iba kakatapos lang din nila ng 'di ba, parang pahinga muna sila kasi Diyos ko, hindi na naman biro yung pag-aaral ng language nila. Guys, nakaka-stress, nakaka-drain din naman siya. Ganun, pero mas maganda kasi pagkatuloy-tuloy sana. Pero ayun nga, hindi na tuloy kasi nga na-dissolve dahil ang sabi doon sa email is wala masyadong nag-enroll. So, pag hindi kasi na-reach yung at least minimum ganyan is hindi talaga siya magtutuloy. So, sayang nga naman din naman yung nila, nila sa teacher nila pagka hindi umabot sa 'di ba? Tapos konti lang yung estudyante, parang ganun. So, yun ang ating bad news. At hindi ko naman siya kino-consider na really a bad news kasi nga, meron pa namang mga susunod na Ganon. So, malay natin sa susunod na taon. Ganyan. So, ayun. So, yes. Sa ngayon ay hindi ko muna iniisip yun kasi kakatapos lang din naman. Sabi ko, okay lang din naman siya kasi pahinga ng utak sa Pero, alam niyo may good side. May din naman na side na mas okay sana yun kasi tuloy-tuloy para at least mas na kasi kung natuloy sana yun is matatapos ko hanggang yung level na yun nitong buong taon na to. Sana kasi nga yun siya parang intensive siya tapos lang kasi yun, weeks lang yun, parang ilang weeks lang ba? 10 weeks lang yun, so parang lang yun guys, parang 2 months, ganyan. So matatapos din sana ako ng November or something like that. So hindi nga siya natuloy dahil nga na-dissolve. So okay lang. Sabi ko, okay lang yan. Inisip ko na okay lang yan para sa susunod na lang. So, pahinga naman. Pahinga naman ang utak. Oh my God. Pero alam niyo yun, I'm so thankful dahil kahit na ganun ang nangyari is talagang itong asawa ko ay talaga. Ayan. So, maraming salamat talaga sa aking asawa. Ayun. So, ayun yung chika ko sa inyo ngayon, guys. Ayan yung pagkapasa natin. At naghihintay din ako, guys, ng another forgiveness ko doon sa isa naman, sa orientation course naman. So, actually, ngayon is already 1 month na. At wala pa yung yung forgiveness. Sabi kasi nila is 1 month daw yun. Pero wala pa. Siguro, ewan ko. At hindi ko rin alam kung paano siya darating. Darating ba siya by email o by post? Hindi namin alam. Nagtatanungan kami magkaklase. So, antay lang namin siya. Ganun. At, ang good news niyan, dahil nga nakapasa ako guys, diba? At least yung half ng binayad ng aking Diyosawa is may pabalik sa kanya. Ganun. Kasi alam niyo ba guys, ang mahal. Halos naman lahat naman ng language school ang mahal, di ba? So, alam niyo, isa din pala yun sa mga motivasyon ko na kailangan kong pumasa. Kasi sayang, guys. Malaki-laki din yun, Malaki-laki din yun sa ilang buwan na pag-aaral ko. Tapos,
binabayad ng asawa ko doon, hindi rin ganun ka, hindi rin ano-ano yun, malaki din yun. Eh kung ibabalik yung kalahati nun, at least, diba, meron pa for another, ano naman yun. Ayan, so yes, thank ko lang kay Lord. Ayan, so I'm waiting for the next exam at i-update ko kayo pag bumasa tayo doon kasi isa din yun sa mga, maganda rin yun guys kasi ano din yun siya. Isa rin yun sa mga requirements at very requirements talaga yung guys yung language at the higher level of language you know is the more opportunity or good opportunity talaga. Ganun. So, yun. And yes, sa ngayon ay hindi ko muna inaano ang sarili ko. But I need to. Ngayon guys is, maghahanap na tayo ng trabaho. So, ayun yung ano ko ngayon guys, maghanap tayo ng trabaho. Magtatrabaho tayo para meron tayong pera. Pambayad. Ayan, so, yun. So, thank you so much guys. Ayun yung ating video for today. At sana nag-enjoy kayo and I will show you for the next sa susunod nating mga video yung aking certificate. Tsaka magbibigay din ako ng mga tips pag gusto nyo lang. Pag gusto nyo panoorin. Ayan. Ayan, magbibigay ako ng tips. Kasi nagbibigay ako sa inyo sa A1, diba? So ngayon naman ay magbibigay tayo ng sa aking B1. Ganyan. So yes. Thank you so much guys for watching and I wish you all happiness. Ayan, so thank you so much guys and please subscribe if you haven't yet and I will see you guys on our next one. Thank you so much. Thank you for supporting me and always smile. Choose.